Binisita ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA ang ilang tourism area sa Pampanga para silipin ang status ng mga ipinapatupad nilang programa nitong Martes, April 7. Isa sa mga tinungo ng ahensya ang San Agustin Parish Church sa bayan ng Lubao na sumasailalim sa rehabilitasyon at restoration. May mga usapan kami ni na Arnold, paano pa yung mga additional na kailangan kasi kung i-restore, ibalik yung dating parang murals yata dito sa ceiling, plus yung mga ibang parang sermon boxes, pati restroom, kasi nagiging parang pilgrimage na rin yung area natin. So yun po yung mga i-discuss namin. Si Reverend Father Arnold Rivera, kura paroka ng simbahan, ay muling nagbigay ng liham para sa karagdagang funding sa ipinatutupad na proyekto. Ang San Agustin Church ang pinakamatandang simbahan sa Pampanga. Ang una pa pong pinakikusap namin kasi, nung magkaroon po ng pag-aaral, siguro po 2019 pa po yun ang yung bidding. Ngayon pa lang po gagawin. So, yung presyo po ng bidding ng taon yon at saka po ngayon, malaki na po ang pagkakaiba. At dahil sentro na ng pilgrimage ang naturang simbahan, dinaragsa raw ito ng mga bisita mula sa iba't ibang probinsya. Kaya kapansin-pansin na nila ang kakulangan sa mga palikuran. Alam po ninyo, yung buong February at saka March, yung dumarating po sa amin dito, 30 buses po kuminsan darating sila. Kuminsan galing po sila ng Mindoro. Galing po sila ng mga Pangasinan, Cavite. Basta pag dumating po talagang marami po. Nahihiya po ako kasi kukunti lang yung mga CR po namin. Kaya talaga nagre-request po kami yung bang magkaroon po kami ng mga CR sana na tourism standard. Yung una po kasing 30 million sa mga gagawin, parang hindi na po abot, ano? Kaya may ginawa po kaming study kasama yung mga consultant at saka mga engineer sa mga contractor. Umupo po kami and then it seems ganun din po ang kailangan namin. Mga 30 million din po. Kaya talagang pinakikiusap po namin yung imbes na ipasok sa savings nila, yung para sa Bacolor, kung may channel po sana sa amin. Samantala, nagtungo rin ng TIEZA sa Lubao Bamboo Hub kasama ang mga opisyal ng Lubao LGU para tignan ang improvement sa naturang pasyalan sa Barangay Santa Catarina. Silip din ng grupong Hanging Bridge at iba pang bahagi ng tourism area. For phase 2, technically we will just wait for how much yung mga boats na kailangan. But we're looking at around mga 40 M pa siguro ang kailangan namin idagdag. Ang karagdagang pondo ay gagamitin daw para sa mga bagong atraksyon na makakahikayat ng mas maraming turista. We weren't able to anticipate when it was requested na kailangan maglagay ng pilote dahil doon sa hanging bridge yata. Medyo mahaba. So parang ganun. So we're looking at around 40 plus. Yung phase 1, 30, 25 ang inabot nitong buo. So hoping na mas marami na pati yung mga floating yung mga boat cruise kasama na rin lahat para matapos na isahan na lang. Kasama rin daw sa plano ang pagkakaroon ng generator para matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente. Ayon kay Lubao Mayor Esme Pineda, malaki ang may tutulong ng karagdagang pasilidad at atraksyon hindi lang sa turismo ng Lubao, kundi pati na rin sa paglikha ng trabaho sa Lubenyan. Sabi ko, hindi lang pang bata dapat pang pamilya, di ba? So, malaking playground talaga siya, tsaka senior citizen area para pati naman din sila mag-enjoy. Dito lang sa floating resto, hindi lang yan isa, gawin nga namin dalawa. Aside from that, di ba cute din naman yung may food trucks. So, gano'n naman ako ka-excited. Dagdag ng alkalde, layunin din itong higayatin ang mga Kapampangan na tuklasin at i-enjoy ang sariling probinsya. Siyempre, Kapampangan po tayo. Hindi lang ito para sa mga Lubeño. Sa lahat ng mga Kapampangan, masasabi nga natin na ang dami na nating narating na lugar, pero yung sariling lugar natin. So, why not develop, diba? Why not encourage yung mga tao na dito pa lang, within our province, ma-enjoy, ma-explore, di ba, ma-improve natin yung tourism spot
sa mga lugar natin. Samantala, nakatakda na rin ipatupad ng CHEZA ang mga susunod nilang proyekto sa iba pang lalawigan ng Central Luzon na kilala rin sa kanilang mga tourist destination. So marami pa kaming tinitingnan, not only in Pampanga but of course for Central Luzon. On Thursday, we will be groundbreaking yung project namin dito sa Mount Samat sa araw ng kagitingan together with the President. We will also be implementing yung mga projects dito sa Nueva Ecija, sa Tarlac, at pati sa Bulacan, at pati sa Aurora, pati Zambales na rin. Okay. For our Central Luzon, kasi sa Zambales naman, San Antonio naman yung nandun sa pipeline namin, bayan na San Antonio, which is a very known tourist destination also. So, Bago nagtungo sa Labao, unang tinignan ng CHEZA ang streetlight project sa Santa Rita Eco Park sa bayan ng Santa Rita na balak pang palawakin para sa mga nagbibisikleta patungo sa tourism areas ng Porac at Minalin. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.